Mga kami guys sa Sagay Public Market, mangita lang mga kami di isang shell sila nga specialty, another mukbang Benjamin ng lablab rigid ay kung duwa-duwa hagon scallops rigid o Busintos Katikan ano sa ganyan yun? Ano sa ganyan ito? Saang Namo yung sigbaw no? Yung shells Nako na ano sa ganyan? Ay pila na sana ko? 150 Kaya akong motor o buwi pa niya Guys, tanawan nyo ang ginatawag nga saang sang Sagay. Saang Alagid Grabe yun ha. Yeah. First time yun naman nagkaon saang. Tirawan ta kung ano ginatawag nga saang. Nagpunta na. Kailan ka init? Man. Kung pag siguro sa sulod doon Meron pa. Alagid Day. Okay. Guys, tanawan saang ang ginatawag ha. Sausaw sa langgaw Sa langgaw nga makabaw. Labi hawi Hindi jaw. pa manghawid pa ba? Sikad niya dako Mother sikad Ila Barato na gali. Sorry. Dumduma ko na sa mo. Sige. Sige, lutos pa pala. Ina duway din nga no. Libre butong libre. Yo, what's up? Ito kami sa Alimato kay maligo kami to kay perti kapilit sang hangin. So kita ito to. Bye-bye. vlog Hi vlog. hi vlog Hi vlog. like and subscribe Like and subscribe.
Sabaw. Dito lang, Deo. Go to daddy! Just slide. You wanna... Paano ka to, please? We're gonna go there. We're gonna go there. Right? Leave your slippers. Pag New Zealand, may panit to, please eh. Daddy! Daddy! We need to come here, oh, because it's full of rocks here. Come on, let's go. Come on. Come here, oh. Step here. Step here on the rocks, oh. Oh. You don't like the water? I want the water. I like the water. You like the water? Yeah. So come on, go down in the water. You need to go down here, oh. Oh, splash! You got your dad.